Hello mga kabisnes at ito, gabi na naman at ang daily routine ko pala mga kabisnes sa gabi nagbibilang ako ng benta namin. Ayan. Kinakailangan bilangin yung benta namin dahil para doon ako bumabase kung magkano yung aking isisave na kita sa araw-araw. Bali, ang patubo kasi namin sa aming mga paninda ay 8 to 10%. Ang pinaka middle niya ay 10%, pero pinaka minimum niya ay 8% per item. Kaya mga kabisnes, yung malalaman ko yung kita namin kapag na-compute ko na ang benta namin at doon ko ibabawas yung 8% na minimum. Kaya daily nagsisave ako ng benta at yun yung tinatawag kong kita, di ba? Yun yung pag naipon ng naipon sa loob ng isang buwan, yun yung aming mga pangbayad ng bills, pang-allowance, ayan. Bali, may cash band pala mga kabisnes. May cash band ako dito sa aming kahadiyero. Kahit yan, ito yung kaha yan. Hindi pa ako tapos magbilang. Yung kaha namin, ayan. Meron akong tinatawag na cash band. Yung cash band na yun ay iniiwan ko dito. Yun yung ginagamit kong panukli araw-araw na 500 pesos. Kaya ayan, magbibilang na tayo ng cash band. Bali, mix siya ng 5 pesos, ng pipisuhin at saka ng 20, 50 yan. Dahil nga panukli natin yung para bukas, 'di ba? Nakapagawa na ako ng cash band na 500 pesos. 1 2 3 2 4 6 8 9 pasensya na kayo mga kabisnes at hindi ako nakapagawa ng video. Mapapanood nyo to siguro. Ano na to, late na kasi busy ako, napakadami pag ano pala mga kabisnes, Sabado, ayan, dagsa ang mga ahente, sunod-sunod ang mga ahente namin, at hindi lang sa ahente, diba yung dami ding customer pag Sabado. Linggo, hindi gaano, ang malakas mga kabisnes sa amin ay Friday at Saturday. Sunday kasi, ayan, naka-outing na sila, lumalagalag na sila, kaya hindi na ganun karami yung bumibili pa nito. Pero okay pa rin naman ang benta nun mga miss. Pero mas malaki ang benta kapag ka sa Biyernes tsaka Sabado. Yung benta natin mga kabisnes sa bigas ay okay. May dumating din deliver kanina yung 1 cup of rice. Ayan. Sa mga gustong mag-order kay 1 cup of rice. Sa mga magsisimula pa lang. Ilalagay ko ulit sa description dito sa baba yung link para makapag-order kayo, di ba? Share ko sa inyo. Hindi, kahit naman hindi ko sabihin nyo sa inyo, ay makikita nyo din. At least sa akin ang manggagaling mga kabisnes, para yung mga gusto dyan mag-business ng bigas, pwede kayong mag-order doon para panimula. Mura doon ang bigas niya mga kabisnes, tsaka magaganda. Kasi direct yun mga kabisnes sa rice mill. Yan. May sariling na rice mill, si 1 cup of rice. O yung mas kilalang lusog busog. Yan. Lusog busog. Yung laki kasi ng tiyan ng ano eh. Business. Ayan, ito ang aking daily routine. Bali, tatlong yung aking itinatali. Yung itinatali ko. Hindi ako napapakali pag hindi na itatali. Unang-una, yung GCash. Yung GCash mga kabisnes, ayan, tinatali ko ang GCash namin dahil may record naman, may nare-receive na text or dun sa transaction nyo mismo. And then, alam naman namin kung magkano ang aming papatong. For example, sa 1,000 ay 15, sa 2,000 ay 25, ayan. Pag nagbilang ako nyan, dapat tali. Kaya galit na galit ang asawa ko pagka may kulang at tinatanong siya. Pero pag sobra naman, okay lang. Kasi yung sobra dun sa GCash, automatic benta yun. Kasi may mga nagbabayad mga kabisnes ng GCash. Nag-a-accept kasi kami ng GCash payment. Ayan. Bali, maganda. Sa mga magbibusiness dyan ng GCash, ayan, ngayong araw mga kabisnes ay naka 962 kami. At itong sa GCash namin, para-paraan, di ba? Ay ito yung ginagamit namin pang ulam araw-araw, yung tinatawag na allowance, di ba? Kahapon 760, ngayon naman ay 962, di ba? Hindi na, not bad na mga kabisnes, di ba? Ang GCash naman ay paikot lang, may magka-cash in, may magka-cash out, cash in, cash out 'yan. Minsan puro cash out, cash out, cash out.
Minsan naman puro cash in, yan. Pero pag walang-wala na mga ka-business, tumatanggi na talaga. Pag natanggihan lang, ang masama lang nun pag natatanggihan, ay bumababa yung ating kita. At tulad last time, nagtanggi kami ng nagtanggi dahil wala talaga eh, walang maibibigay, puro cash out, nasa 300 lang ang kinita namin. Mas minsan nga mababa pa eh. Diba? Pag 300, tamang tuyo lang ang ulam mga kabis, pero bukas, ayan, 900, pwede tayong mag-ano niyan, magnilagang baboy o kaya sinigang, diba? Ayan. Ano ko kasi, puro manok, gusto manok. Ayan. Ayan, bali yung cash band natin, okay na, ayan, mag-start na ako magbilang ng, or magbilang ng benta, diba? Tapos yung bawat resibo mga kabisnes na ginagamit namin na yung benta, ayan, sinusulat lang for ano lang, para lang maitotal, pero ganun lang din naman talaga yun eh. Yung benta ngayon, bukas ipamimili, di ba? Minsan na-advance lang, kagaya nito, ayan, ang dami ng resibo na nabili na or nagamit na namin. Kasi puro ahente na kami dito mga kabisnes, bihirang-bihira na akong bumibili sa labas. At refill na lang ng refill. Yun nga lang, pag ahente, napapadami yung order minsan. Hindi naman agad lahat nabibili, pero at least may stock. May stock na kami. Yun na, limit lang. Bali sa pag-order namin sa ahente mga kabisnes, weekly pumupunta ang ahente, pero ang aming stock ay maabot ng 2 weeks bago maubos. Kaya minsan, pag minamalas yung ahente, halimbawa kagaya ni Century Tuna, ayan, nagdoble yung book niya sa amin, yung pala, yung isa ay dun sa katabi namin tindahan na ilagay niya sa pangalan ng aming tindahan. Di, inaccept ko naman, tinanggap kasi nakakaawa naman yung mga magdi-deliver. Tapos bumalik siya para mag-book ulit, hindi na kumuha. Sabi ko next week na, next na ikot na lang niya kasi para, doble kasi yung stock na namin. Dami, mabibenta naman yung product niya. Mga Argentina, yan, Century, yan, mabenta naman. Kaso nga lang doble. Eh alam nyo naman doon, mga mamahal pa naman yan. Kaya yan. Tapos Linggo mga kabisnes, bukas wala kaming ahente. Ayan. Pero dahil walang ahente, edi okay. Di masaya. Ayan. Masaya, pero bukas naman, sana bumenta ng maganda-ganda. Kaya mag-start na tayo. Bali yung load namin mga kabisnes, sa loading naman namin, ayan yung discarte ko. Itinatali ko din yung balance kahapon, ima-minus ko yung nabenta ngayon, dapat tali. Laging tali. Ang ginagawa ko, GCash, load, benta, at yun lang, tatlo lang naman, GCash, load, benta, tsaka yung bigas. Ayan, bali apat. Bali, ako yung nakatoka mga kabisnes sa pagbibilang. Dahil ito experience ko na kasi dati sa mga trabaho ko. Bago closing time, kailangan tali, di ba? Hindi naman benta lang ng benta tapos sama-sama ang pera. Sa amin mga kabisnes, hindi kami ganon. Bali yung bigas, kaya nangyayari, pag umorder ako ng bigas, may specific na budget para kay bigas. Hindi ko kinukuha yung pera ni tindahan para bili ng bigas, hindi. Ganon din naman si tindahan, hindi ko kinukuha yung pera ni bigas para ibili ng paninda. Naka-budget o sana naka-divide ba nga ka-business. Tindahan, puhunan ni tindahan, pamili para kay tindahan. Kay bigas, benta ni bigas, pamili kay bigas. Si load, benta. Bari, may mga ano yan, ayan, katulad dito, load. Kanya-kanyang lagayan niya mga ka-business para pag naningil si load, Sabado kanina naningil ng 3,000 si Globe, ayun. Doon ko kukunin, hindi ko kukunin kay benta, hindi ko kukunin kay bigas. Kasi naka-ano naman siya, separate. Yan. Ayun yung kagandahan, yun din yung kinakailangan mga ka-business. Kaya kung ikaw ay hindi pa ganito yung style mo, magkakasama pa yung pera mo, mas maganda mga ka-business ibukod mo. Kasi para maiwasan ninyo yung darating si deliver, wala kayong may order, or dadating yung ahente, hindi kayo maka-order kahit wala na kayong stock. Kasi nga nangyayari, napo-focus nyo dun sa ano, sa isa lamang. Halimbawa, yung bigas, nabibili nyo lahat dun. Ngayon, si paninda, kailangan ding mamili. Hindi na kayo makabili kasi naibili nyo na lahat kay bigas. Hindi kagaya pag budget, tsaka may bilang talaga yung bigas lang na kinakailangan paikutin. Ayan, tara, nahaba. Bilang na tayo kung magkano ba ang aming ano, 1 cup of rice, yun nga sinabi ko sa inyo kanina.
And then yung ahente, gutom pa ako nun nung dumating sila. Yung ahente, or yung delivery boy pala, delivery man, layo nun, ahente at delivery, eh, nalilito daw sa, ano, bumasok pa doon sa looban. Sabi ko nung bumalik, boss, wala namang kakong ibang bigasan doon, kundi dito na sa kanila. Wala daw kasing number yung aming bahay. Eh, kako, kahit wala namang number, eh, yung katabi naman namin meron, magkasunod lang naman sa address. Diba, makikita, tsaka, ang laki ng pangalan ng tindahan namin. Kaso nga lang, ako yung resibo. Wala pala dun yung pangalan ng tindahan, kaya hindi nila makikita. Ayan. Medyo nainit na ang ulo ko nun, kasi nga gutom. Daming deliver, kay Jack and Jill, ang dami. Tapos ako pa nag-display, ako pa no, may nagpa-deliver pa ng bigas. Ayun, mabuti na lang na-control ko, naisip ko na hindi naman kasi nila kabisado. Kaya mga kabisnes, huwag pa i-rally ng init ng ulo, lalo na sa mga ganun. Pero syempre, nung nakahalata na ako na parang nainit yung ulo ko, lumayo ako. Tapos stop, tapos inhale, exhale, ayan, inom ng tubig, tapos yun na. Inaano ko na, ang kinuwento-kwento ko na. Hindi naman maiiwasan yun eh. Pero mas maganda, huwag natin ano kasi nagninegosyo tayo. Kailangan, minsan sa customer, ganun din mga kabisnes, pag makulit, normal lang naman tayo eh, parang medyo papiloso po, pero mali yun eh, mali yun. Kaya minsan napipigilan ko din, parang nagsasalita na lang ako na, ayan, nagsasalita na lang ako ng wala, para hindi nila marinig, pero nailalabas ko yung ano ko. Pero mali yun, dapat katulad nyan, sila yung bumubuhay sa amin, sila yung nagpapakain sa amin, diba? Wala namang ibang nagpapakain sa amin, walang ibang bumubuhay sa amin, kundi yung pag bumibili sila, edi salamat sa kanila, diba? Ayan, medyo maganda-ganda yata ang bentahan natin ng kabisnes ah. Not bad. Syempre good. Ayan. Pasensya na pala kayo sa video ko na to dahil puro dalda lang tayo ngayon. Wala tayong maipakitang footage ng bigas. Ayan. Tapos o-order pala ako mga kabisnes ng ano, CCTV sa bigasan. Lalagay ko doon para doon ako kukuha ng footage pag maraming bumibili, 'di ba? Ma-share ko sa inyo. Ayan. Tapos, yun lang mga kabisnes ang masishare ko ngayon sa inyo. Pagpasensyahan nyo na itong video ko na to ha. At wala tayong may papakitang kung ano man. Yun lang, lesson learned lang ngayong araw. Huwag mainit ang ulo. Laging kahit nadadala tayo ng emosyon ay makontrol natin yun, di ba? Siyempre, stress sa pagnegosyo, stress eh. Katulad kanina, alauna na ako nakakain, ang daming delivery, sunod-sunod, may nagpa-deliver ng bigas, tumanggap ako ng deliver. Siyempre, yung tubig lang ang iniinom, yun, yung aking laman ng tiyan. Siyempre, pag alam nyo naman, pag gutom, mainit ang ulo, ayan. Lesson learned, tigilan ang sarili, huwag maging ano doon sa mga nagtatrabaho lang, di ba? Tapos, yun lang, at yung ating konting tip sa mga ano, kung maaari mga kabisnes, pagbukod-bukod din ninyo ang inyong benta or pagbukod-bukod din nyo yung inyong kinikita para once na mag-order kayo sa ganung produkto ay may kukuhanan kayong budget, diba? Pa sa Pilipinas nga may mga kanya-kanyang budget, diba? Department of Health, Department of ganun-ganun, ganyan-ganyan, diba? Naiintindihan nyo na yun. Divided by sila, bukod-bukod. Kaya ganun din sa ating negosyo, kailangan bukod-bukod para tayo ay lilito at talaga yung ikot natin ng ating negosyo ay umiikot talaga. Tapos ang kukunin nyo lang mga kabisnes ay wag higit dun sa inyong kinikita. Meding mas mababa sa inyong kinikita, pero wag hihigit. Ayan. Kaya yon katulad dun sa amin, yung GCash, di ba? Pang-ulam namin, pang-kain. Hindi ko magagalaw yung kita ng tindahan. Hindi ko magagalaw yung kita ng bahay. Pero, kahit hindi ko ginagalaw yon, may kanya-kanya yung bayaran o ginagastosan. Kaya araw-araw talaga nagbibilang ako. Kaya tingnan nyo anong oras na. Nag-i-start ako magbilang alas 8.
kasi tinatali ko si GCash. Pagkatali ni GCash, tatali ko naman yung bigas. Pag naitali ko na yung bigas, magko-close na kami. Pag nag-close na kami, yun, bibilangin ko na lahat yon. Parang overall na. Double check, load, ayan. Kaya yun, mga ka-business, dapat laging tali. Yun lang, sana ganun din kayo. At ang aking wish sa inyong mga mag-uumpisa pa lamang ay mag-aral, aralin natin yung ating negosyo para mas uunlad, di ba? At huwag tayo manghina ng loob kung ano yung ating plano gawin natin, kung ano yung ating gusto gawin din natin. Ayan, at huwag tayo tumingin dun sa iba. Normal yan yung mga competitor, normal yan. Basta alam natin yung ating ginagawa, focus tayo sa ating business. Yung mga yan, ano lang yan, kung sa ano, decoration lang yan. O kung sa palay, peste lang yung mga yan. Hayaan nyo lamang sila, basta dito tayo sa ating negosyo, focus tayo. At yun lang mga ka-business, maraming maraming salamat pala po sa mga nag-subscribe at sa magsusubscribe pa. At hayaan nyo po, pagka tayo ay medyo hindi na busy, mga ating mga simpleng ginagawa sa buhay-buhay ating ma-share. Yun nga po pala, sa mismo update, wala pa rin pong stock ang mismo. Pero yung mga debote, meron dumating kanina. Sa asukal, update tayo sa price, napakataas, 5,000 na po ang wash. 4,800 po ang apoti po pala yung 5,000. 5,200 na po dito sa amin. 4,800 po yung wash. At nasa Porto naman po si Pula. Ayan. Ayun ang ating update. Napakataas po. Pero sa bigas ay ganun pa rin tumataas. Pero binabalansi ko. Binababa ko sa minimum natin para hindi naman magbago yung presyo ko. Bawi na lang ako pagka itong summer. Tataas, bababa ang bigas, same price pa rin tayo syempre. Yun lang mga ka-business, maraming maraming salamat sa inyo at huwag po kayong magsawang manood ng aking mga video at i-like nyo na rin po kung maaari. Shoutout po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Mabuhay po ang mga OFWD yan, kung saan man pong bansa kayo naroon. At nawa ay bilis-bilisan ninyo at nang makasama ninyo ang inyong ulit mga pamilya. At kung kayo naman po yung magkakasama na ay maging masaya po kayo at makabalik din po ulit kayo dito sa ating bansa. Ayan, ito sa mga ka-ex-OFW naman natin, mga kagaya nating mga nag-exit na kung saan saan bansa. Ay kung na-failed po tayo, huwag po tayo mag-alala. Kung gusto nyo po ulit mag-abroad, mag-abroad. Pero sana, lesson learned, di ba? Huwag na pong paulit-ulit kasi pag paulit-ulit, ang edad natin hindi na uulit. Patanda tayo ng patanda. Ayan. Pag tayo paulit ng paulit ng paulit, ang edad natin patanda ng patanda ng patanda, alam nyo na po ang mangyayari, di ba? Yun lang mga ka-business, maraming maraming salamat at natutulog na rin kami. Bye-bye! Tara!